Amen. Good morning sa ating lahat. So, masarap ba magpuri sa Panginoon? Amen. Okay, at sa mga sumusubaybay, God bless sa bawat isa. At patuloy po kayo na magsubaybay at upang lagi natin nasasamba yung ating Panginoon. Amen, oh? Okay. So, ang sarap tingnan na sa bawat linggo ay iniiwan natin sa buhay natin yung lahat. Amen po? Kasi yung buong isang linggo, yung iba, hawak ay martilyo. Ano? Yung iba, hawak ay ballpen. Okay. So, iba-iba yung mga hawak natin. Pero ang maganda, pagsapit ng linggo, iniiwan natin lahat yon, sama-sama tayo papunta sa simbahan, bit-bit natin at dala-dala natin ang ating mga Biblia. Ang tanong, kung kayo ba ay pumunta rito sa bawat pagpunta ba niyo ay may lalabang kayong Biblia? Diba? Alam niyo na maganda na yung anim na araw binigay sa atin ng Panginoon, maganda pagbastan, kaligaligayang tingnan na ang bawat pamilya na bawat umaga ng linggo, hindi niya nahawak yung books sa pag-aaral, hindi niya nahawak yung motor na gamit niya ng pagtrabaho, hindi niya nahawak yung iba pang mga bagay para patungo ng trabaho. Ang hawak niya walang iba, kundi ang salita ng Panginoon. Na sa umaga, naghahanda, hindi papunta ng trabaho. Yung nanay, hindi nagluluto para sa bangon ng kanyang asawa o kanyang mga kasama sa bayan. Kundi ang kanyang ginagawa ay pinaghahandaan ang pumunta doon sa simbahan upang tayo ay magpasalamat sa ating Panginoon. Tama po ba? So, ipinaalam lang po natin na tayo ay mga Kristiyano. Na sa bawat linggo, ang hawak ng bawat isa, walang iba, kundi ang salita ng Diyos. Tama ho? So, yun dapat yung hawak ng Kristiyano sa bawat linggo. Hindi niya hawak kung ano-ano pa man sa kanyang buhay. Niremind ko lang kasi kanina si Maxine. Kasi siyempre, nag-aaral. Sabi ko, sa panahon o oras na ito, huwag yung books. Tabi na muna natin. So, konting minuto, araw lang naman yan. Kasi pag ibinigay natin yung sa Panginoon, lalo lang tayo bibigyan ng alaman ng ating Panginoon. So, mahirap bitawan ng mga bagay na yan. Pero panahon ito na dapat ipaalam sa ating lahat, na dapat sa bawat linggo, ang hawak natin ay ito. Na sama-sama, dinadala natin yung pamilya natin, i-remind yung iyong anak-anak, yung Biblia mo, dalhin mo, bitbitin mo. Nagagawa pa ba natin yon? So, di ba mas magandang tingnan na sa bawat linggo, yung mga hawak ng Kristiyano, walang iba, kundi yung Biblia. Di ba? So, sinasatabi na natin yung lahat, kundi dinadala natin yung salita ng ating Panginoon. Again, today is Sunday. So, ilang araw na lang po yung preparation po o yung pagdating ng Christmas? 30 or 29 days to go. Pero, alalahanin niyo yung Christmas ay hindi talaga yung kapanganakan ng Panginoon. Nagsiselebrate lang ho tayo, eh, hindi niya nagsabay tayo sa kanila. Okay? Kung ano man yung pinagmula ng kanilang Christmas na yun, pero ang sa atin, ang atin lang ay inaalala lang natin yung kapanganakan ng ating Panginoon. Okay? So, ang ating pag-aaral ngayon ay ang bunga ng ating pasasalamat sa Diyos. The fruit of our gratitude to God. Ano ba yung bunga nito sa atin? Di ba? Ano ba yung bunga nito habang tayo nagpapasalamat sa Diyos? Okay? So, kailangan natin pag-aralan niya upang maipakita natin na ang Diyos ang kabuuan ng ating buhay. The totality of our life. Okay? So, isang magandang bagay po, mga kapatid, na lang yung pag-usapan yung pagpapasalamat sa Diyos. So, that we can show that God is the totality of our life. Yung kabuuan ng ating buhay. Bakit tayo nagpapasalamat? Sapagkat ang Diyos, siya yung center ng aking buhay. Center ng aking pamilya, sentro ng aking tahanan, o anuman ang aking ginagawa
He is the center of our life. Amen? So siya yung totality o kabuuan ng ating mga buhay. E buksan po natin yung ating Biblia sa aklat ng Matthew 14:19 din 2 Corinthians chapter 4 verse 15. Okay, sabi ho niya sa ating babasahin sa book of Matthew chapter 14 verse 19. Okay, basahin po natin. O tayo lahat ay tumayo. And then, buksan ninyo mamaya naman yung ikalawang Korinto chapter 4 verse 15. Okay? So, i-reading nyo na ho para mamaya madali nilang magbakuha. Okay, 19. So, andyan na po ang lahat? Sa Matthew 4:19. Sige ho, basahin po natin. 19. Pinaupo niya sa damuhan ng mga tao, kinuha ang limang tinapay at dalawang isda. Tumingala siya sa langit at ang pasalamat sa Diyos, pinagpirepreso niya ang mga tinapay at iniutos sa mga lagad na ipamigay iyon sa mga tao. Okay? Sa 2 Corinthians o ikalawang Korinto, chapter 4, verse 15, ito naman yung sinasaad. Ang lahat ng pagtitiis ko ay kapakanan ninyo upang sa pagdami ng mga makatatanggap ng mga kaloob ng Diyos, lalo na naman dumami ang magpasalamat at magpuri sa Kanya. Amen. Tayo po'y manalangin. O Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa oras na ito, Panginoon, according to your words, through Jesus Christ and Apostle Paul, nagpapasalamat po kami, Panginoon, sapagkat binibigyan nila kami, Panginoon God, na ituwid at itama yung aming pamumuhay bilang Kristiyano. Yung matuto kami magpasalamat sa kaunti o sa marami, ay magpasalamat kami, Panginoon. Lord God, salamat sa pagkakataong ito ay aming pinag-uusapan kung paano talaga namin dapat kayong pasalamat. Salamat sapagkat ang pasasalamat namin ay bumay-bunga ito, Panginoon. Pinupuri ka namin sa tayong pangalan ni Jesus ang lahat ng sabi na. Okay? So, sabi ni Paul, the benefits of my hardship or my difficulties ay walang ibang kundi sa inyo. Sabi ni Paul, di ba? And then, mapapasa naman natin doon kay Jesus, ay maging si Jesus ay nagpasalamat sa Ama. Sino tayo para hindi tayo magpasalamat sa ating Panginoon? Amen, no? Kung sinasabi natin, kung totality o siya yung kabuuan ng ating buhay, sino tayo para tanggihan na hindi natin pasalamatan ang Panginoon? Tama, no? So dito, mga kapatid, ay sa panahon na ito, ang pinakain po dito ng Panginoong Jesus ay 5,000 mga kalalakihan. So, ang pinag-uusapan lang po natin dito ay 5,000 kalalakihan. Oh. Yun lang yun. So, 5,000 lang po siya na lalaki. So, naniniwala ba kayo na lahat ng tao na yon sa 5,000 ay puro lalaki? At naniniwala ba kayo na yung mga 5,000 na yon ay wala po silang bigbit na mga anak o bata? Ang totoo, may bata ba o wala? Mayroon, kapagkat saan ang galing yung isda at tinapay? Saan ang galing yung tinapay at saka yung isda? Sa bata. So maliwanag. Kung may bata, imposible na lalaki yung naroon. Imposible na wala. Babae. So may babae po doon, may lalaki at may mga bata. So kung bata yung pag-uusapan pa lang yung buwan ninyo, isa lang kaya yung anak ng bawat mag-asawa? Di ba? Noong panahon ng pagbabasihan, yung bawat mga anak, maging dito sa Pilipinas, 10, 12, 13, 15. Di ba? Kaya nang dumating po yung 2, 3, and 4. Minsan na yung 8 na lang, minsan na yung 3 na lang, o isa na lang. Kaya nyo, ngayon palang napanahonan. Pero ng panahon, mga kapatid, iba yung bilangan. Ibinibigay ko po lang po sa inyo yung laman po ng Biblia. Para kayo clear sa atin yun. Tingnan nyo po kung ano po yung nangyayari ng pagpapasalamat. Di ba? Kung sabihin natin 15 yung mga bawat isa doon, ang dami nun ha.
Eh kung 5K, puro lang lalaki, hindi kasama yung babae, maraming mga kapatid. Ilang mo na pa ko yung mga anak, so marami talaga ito. So hindi biro. Sabi lang Panginoon, sige, bumili kayo noon ng pagkain nila. Kasi malapit ng mag-delay, ayaw na ng pagkain, hindi na natin sila palisin kasi gagabihin sila sa daan. So ang kailangan ay dito lang sila. So kayo yung bumili. Ano po yung sinabi ng mga alaga? Ano sinabi po? Eh, Panginoon, itong ano, pagbili namin, eh, sa dami mo nito, dito magkakasya. Sabi ng mga alaga. Eh, sabi ng Panginoon, wala ba dyan? Wala ba tayong mga, wala ba dyan pwede, sabi ng Panginoon Isos? Sino ang pwede mag-provide niya? Mayroon po siya, mayroon po ng isang bata. At may dala po siya, lima, tinapay, at dalawang isda. Kung papalisin niyo po yung dalawang isda sa limang tinapay, palagay ninyo, tutumbas ba yung dalawang isda at sa limang tinapay? Oh, di ba? So, sa isang isda, 2 in 1/4. Tama ba? Ay, hindi. Sa dalawang isda, ay dalawa na tinapay sa isang isda, no? At saka hahatiin pa yung hahatiin pa yung pang-ima. Eh, yung katumbas po ng isda. O, doon sa tinapay na yun. O, di ba? So, kung inyong titignan, napakaliit na tsansa na dumami yung tinapay na ipapakain mo sa 5,000 na lalaki. Napaka-imposible po, ano? Pero isang bagay lang, mga kapatid, ang itinuturo sa atin ng Panginoon dito sa atin. Sa mayroon ka bang ima, o sa mayroon ka bang dalawa, o sabihin natin mayroon kang isa, o kalahati, kunti lang na mayroon ka. Alam niyo po kung ano yung hinihimok ng Biblia sa iyo, kapatid? Magpasalamat ka sa Panginoon. Tama po ba? At ito, mga kapatid, na ginawa mo dito ni Jesus, nung tinaas na po yung tinapay at saka yung isda, at sinabi po niya, salamat Ama. Tayo ngayon mga kapatid bilang tao, ipinagpapasalamat ba natin yung mga dumadating sa atin? O nagre-reklamo tayo sa mga dumadating sa atin? O hindi mo gusto yung dumadating sa'yo? Pero ang Panginoon ay nagbigay puhuri ko. Ipagpasalamat natin kung ano ang mayroon ka ngayon. Maging sa panahon ni Paul, tayo mga Kristiyano ngayon, ipakita natin na marunong tayo magpasalamat upang pagdating ng araw, marami pa yung magpasalamat. Yung sinabi ni Paul sa 2 Corinthians 4:15, sabi niya, ang magbibinipisyo ng aking pagpapagal, itong aking tinitiis. Sabi ni Paul, walang nang bakutin kayo. Kung kayo ay magpapatuloy, marami yung magpapasalamat sa Panginoon. Itong isda na ito at itong tinapay na ito ay lalong dumami. At naging si Paul sa panahon, kung gagawin natin, marami pa yung magpapasalamat sa Panginoon. Itong nangyari ito, walang iba po mga kapatid na gumawa nito kundi yung ating Panginoon Jesus. Nagawa na po ito. Pinagamit niya po yun, nakakain ng lahat, at dumabis pa ang tinapay at ng isda. At marami pa po silang nalikop, sumubra po siya. Alam niyo mga kapatid, pag ikaw ay marunong magpasalamat sa Panginoon, magiging dadami yung mga bagay na mayroon ka pa. Tama ho? Dadami yung magpapasalamat, dadami yung magtitiwala sa ating Panginoon. Ito ay isang miracles ng Panginoon sa lahat doon na naroon. At alam niyo, maging sa buhay natin ngayon, sa maliit na bagay na mayroon ka ngayon, kung ikaw magtitiwala sa Panginoon, hanggang ngayon, buhay ng Diyos at pili niya po yun para mihin. Tama? Kung ano ang mayroon ka ngayon, huwag mong sabihin maliit yun. Sapagkat kung mayroon kang maliit ngayon, yun pa yung papalaramihin ng Panginoon. Tama ho? Saan ba namumula yung marami? Diba sa Kautik?
Di po ba? So, ginawa niya ng Panginoon para tayo ay matutong magpasalamat at magtiwala sa ating Panginoon. At ano yung pinakikita niya? Na kahit siya ay anak ng Diyos, ay marunong po siya magpasalamat. At ikaw at ako ngayon ay nagsasabing, ikaw ay anak ng Diyos, dapat marunong ka magpasalamat sa Kanya. Okay? So, sabi dito, sa aklat na ating babasahin sa ating panimula, sabi ko dyan, open the opening letters of all, wherein that the always thank God, He never forgets to thank God, even though there are people who help, care, and love Him, because He knows that everything that happens in His life is from God. Hindi ko maikagala. Hindi ko sinasabi ko kayo magpasalamat kung sino yung tumulong sa inyong mga kaibigan o tao. Pero again, yan man ay nangyari, ginamit niya sa inyo o ano pang mga bagay. Halimbawa, simple lang, sa pagpapagaling. Di ba? Tayo ay gumagaling. Ang mayroon pa rin pong kapahintulutan na tayo ay gumaling doon, walang iba, kundi ang ating Panginoon. At huwag mo siyang kalilimutan na pasalamatan siya. Hindi dahil doon sa tao kaya gumaling ka, hindi doon mga kapatid. Kundi dahil pa rin sa Panginoon, siya ay ginamit. He is an instrument of God para ikaw ay magkaroon ng kagalingan. Miracles ang iyong buhay. Tama po? Hindi siya makakarating sa iyo kung wala rin po yung Panginoon. Lahat ng mga nangyayari sa atin po, may connection po yun sa Panginoon. Naintindihan mo? Itong kalagayan po nila dito kung bakit anong lahat ng tao, gutom sila, paano sila gagaling, paano mapapawi yung kanilang gutom. Lahat yun ay mayroong koneksyon. Sinadya ba yun? Dinuho ba yun ng Panginoon? Pinangyari po yun ng Panginoon yung mga bagay niya kaya gusto niya, makita ng lahat na totoo na mayroong Diyos. Na tayong lahat ay magpasalamat sa Kanya. Halimbawa sa akin, may ginamit sa akin na magpagaling sa aking sakit. Yes, papasalamatan ko siya, pero again, yung pinakapuno po talaga nun, walang iba kundi ang Panginoon, ginamit lamang siya. Totoo po ba? At hindi ko sinasabi na huwag mo siyang pasalamatan. Pasalamatan mo sapagkat ginamit siya ng Panginoon. Amen, no? Kaya, again, sa bawat isa sa atin, tulad ng ating Panginoon dito, binibigyan tayo ng halimbawa ng ating Panginoon na ikaw ay matutong magpasalamat sa Kanya. Simple, alam niya. May tumutulong sa Kanya eh. Okay? Mayroong nagmamalasakit. Maraming nagmamahal kay Paul. Pero lahat ng yon ay nagmumula pa rin sa Panginoon. Ginamit po yon. So, kadalasan sa pabungad ng mga liham ni Paul, yung binabanggit ko po yung Epistles of Paul. Pag sinabi ng Epistles of Paul, ang utor po nun, walang iba kundi si Paul. From Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Ephesians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, 1 Timothy and 2 Timothy, and Tito and Philippi, Epistles of Paul. Yan po yun. Makikita niyo po yung bawat bungal po dyan. Makikita niyo anong lagi yung pagpapasalamat. Bukang bibig lagi ni Paul doon yung pagpapasalamat sa lahat ng leaders ni Paul. Lagi pong may pagpapasalamat. Hindi po siya nagsasawa. Di ba? Mababasa niyo po yan. Yung binabanggit ko sa isa, bawat opening po niya dyan, lagi po yan, mayroong pasasalamat sa Panginoon. I thank God, I thank God. Lahat pong books na yan, bawat sulat ni Paul ay mayroong pasasalamat. Alam niyo mga kapatid, ang ibig lang po sabihin nito, bawat ginagalaw, bawat ginagawa natin ay lagi dapat tayo nagpapasalamat. Di ba? Tingnan niyo si Jesus. Nakita niyo, ano yung step, anong unang step na ginawa niya? Pinabahagi niya ba yun sa mga tao agad? Nang tigunti? Hindi naman po eh. O ano po yung ginawa ni Jesus? Wala po siyang pinamas mo na ron. Wala po siyang pinagdinig mo na doon eh. Ang unang ginawa ni Jesus, kunin yung limang tinapay, kunin yung dalawang isda at kanya, tinaas na buo. Hindi
ulam. Ipinaalam niya muna sama na ito yung aming pagkain na pasalamat. Hindi katulad ngayon na dati ng Pasko. Sino yung may mga bonus? Sino yung mga mayroon katin mantay? Iba kasi yung tao eh. Hati-hati muna doon sa mga utang. Buo-buo dapat, di ba? Yung buo, ang ginagawa, ang nangyayari, sinasabi, ay, ito yung natira. Di ba? Bakit hindi mo nangyayari ang waka pa hindi sa kamay? Ba't sabi mo sa Panginoon, Lord, salamat ha. Hindi, pinagtiyaki mo na muna. O, ito kay sister, kasi may utang ang honor. Ito kay brother, may utang ang honor. Ito doon sa provincia. Bakit hindi mo na pasalamatan ng Panginoon? Hawa ka mo muna yung binigay sa'yo. Lord, salamat ha. Pag yun ay pinagpasalamat sa Panginoon, lalagis siya, lalawak siya. Ang lahat ng bibigyan mo doon ay matuwa. Kasi pinanalangin mo, pinagpasalamat mo sa Panginoon. Di ba hindi mo natin parapagan ng Panginoon? Di ba? Yun yung sinabi ni Paul eh. Na marami mong papasalamat kung tayo ay ganun yung ginagawa natin. Even ng Paul, nakakain po yung lahat. Parang yan ninyo, nagalit kay Jesus. Hindi eh. Natuwa silang lahat. Kasi lahat sila'y nakatukin. O parang maging malawak pa yung lahat ng tatanggap natin lagi yung pagpasalamat, lahat ng aabutan ng laging magiging masaya at pagpapalain lahat ng kukuha at tatanggap mo. Di ba? Tingnan nyo po yung tinas ng Panginoon. Di ba lahat pinagpala? Paiki po na lalaki, hindi pa kasama yung mga nanay, hindi kasama yung mga bata. Tingnan nyo po, satisfied yung lahat. Di ba? Pasalamatan mo sa Panginoon. Pag yun ay maging ugali ho natin, isang magandang bagay po yun. Pati yung mga nagbibigyan mo, ay salamat ha. Marami ko pang pasalamat. Buo muna. Wala pang nakakatanggap? Huwag kayong magtakot, hindi ako manghihingi. Nagtatanong lang. Magpasalamat kayo. Pag nakatanggap ko yun, magpasalamat. Okay. So, mayroon tayong pag-usapan. Apat lang ng bagay. Kunti lang. Para hindi natin umusin. Pero marami tayong dapat na ipasalamat sa Diyos. Okay? Sabi lang, what does our heart express every time we thank God? Ano ang ipinahayag ng ating puso sa tuwing nagpapasalamat tayo sa Diyos? Sa tuwing, sa sabi ko ng Pasko, sa tuwing, darating ba yung bagong taon? Hindi ka lang dapat yan. Sa tuwing na nagpapasalamat tayo every minute or every single second, every time na tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon, ano yung pinapahayag natin? Ano yung gusto natin ipahayag sa Kanya? Number one, sabi niya, every time we thank God, we show that He gives enough. Di ba? Ang ganda po sa pakiramdam sa isang tao na satisfied siya. Yung contentment. Masarap tingnan yung tao na ganyan. Kasi minamastan naman din tayo ng Panginoon eh. Sa bawat binibigay niya sa'yo, tinitingnan rin niya kung ano yung reaction mo. Di ba? What is your reaction when God na nagbibigay sa'yo sa oras na yan ng biyaya? Are you enough? Are you satisfied or not? Kula? Hindi ka lang ngayon susubli yung pira, laging kula. Hindi nyo alam sa amin laging sumura? Kaya ba susubli yung pira? Ikaw kapatid na naghahawak ang makakikita mismo niya kung sumusubra o hindi. Tama ho? Every time na tayo nagpapasalamat sa Panginoon, sinasabi mo, sapartay ito sa akin. Tama ba rin sa to? Dapat mayroon tayo yung sinasabi natin, pag nagbigay ang Diyos, dapat masaya ka. Tinitingnan ng Panginoon yung reaksyon natin kung okay ka na doon sa binigay. Yun ay isang challenge ng Panginoon para sa iyo. Kung masaya ka doon, o hindi. Tama ho? Kaya sabi dyan, sa tuwing nagpapasalamat tayo sa Diyos, ipinakikita natin na sapat ang binibigay niya. Sapat ba yung binibigay sa iyo ng Panginoon? Reason ba yan para ikaw ay hindi magpasalamat kaya nagsabi kayo hindi sapat?
O dahil napapasalamat ka talaga ngayon, dahil talaga sapat talaga siya. Alam niyo kung bakit binabagay ko itong sapat? Hindi lang po kasi concerned dito ng Panginoon about drink or food. Minsan kasi, doon lang busy tayo, nakatingin. Pero hindi niyo ba yung alam kung ano ba yung tinitingnan ng Panginoon? Your spiritual condition, your emotion, your moral situation. And yung sasabihin mo ngayon, hindi sapat ang binigay sa'yo ng Panginoon? May binigay sa'yo yung pagkain, may binigay sa'yo yung inumin, may binigay siya yung tulugan, may binigay siya yung damit. Additional Panginoon, additional na binigay sa iyo ng Panginoon, yun yung kalagayan pag-spiritual kung paano kanya palalakasin. Para sa akin, hindi lang ang tao nabubuhay sa tinapay, kundi bagi sa salita na Panginoon. Tayo, gusto lang kasi natin mabuhay lang doon sa tinapay. Anong ibig sabihin? Gusto lang natin punuin yung ating katawang pisikal ng mga bagay-bagay. Samantala, hindi na natin tinitingnan kung busog ba yung spiritual. Di ba? Kaya ngayon, maging aral sa atin, hindi lang pala ako binibigyan ng Panginoon ng pagkain yung inumin o kung ano pang mga bagay. Ay, mayroon pa pala akong prediction na binibigay sa akin ang Panginoon. Tingnan nyo mga kapatid. Di ba? Sa pag-alis, yung binibigay pa ng Panginoon sa'yo, kaya hindi mo masasabi hindi sapat ang binigay sa'yo ng Diyos. Sapat ang binigay sa'yo ng Panginoon sapagkat ikaw ay huminga hanggang ngayon. Wala po siyang kulang. Lahat ay tama. Lahat ay tinitiyak niya yun ay humusto sa atin. Husto ang lahat ng bagay. Angkop sa ating pangangailangan araw-araw. O, di ba? Sinabi naman din niya ng Panginoon doon sa Matthew. Di ba? Sino ba yung magkakadong makakapagdugtong ng buhay niya? Wala, di ba? Magpapahaba ng kanyang buhay? Wala. Ang magpapadugtong, ang magpapahaba lang ng buhay ko, walang iba, kundi ang ating Panginoon. Sapat na yung problema sa araw nito. Hayaan niyo yung bukas, harapin niyo na kung ano siya. Tama, ho? Okay. Anong sinabi po niya sa Isaiah 41:10? So don't worry, because I am with you, don't be afraid, because I am your God, I will make you strong and will help you. I will support you with my right hand that saves you. Diba? So anong sabi dito? Ang Diyos ay hindi lamang nagbibigay ng tubig, pagkain, o iba pang mga bagay. Ngunit nagbibigay din siya ng kapayapaan at kaaliwan para sa spiritual na pangangailangan. Binabalansi po ng lahat. Di ba? Binabalansi ng Panginoon para tayo ay maging enough, maging masaya tayo. Tingnan nyo. O nga may pagkain ka, o nga may inumin ka, o may mga pang-anong mga bagay, pero hindi naman nagiging masaya ang buhay mo. Hindi na naman nag-i-enjoy ang buhay mo. Lahat ng bagay na ginagawa ng Panginoon ay kanya itong binabalansi. Kaya sa bawat isa, anumang mayroon ka ngayon kapatid, iha, mga iho na naririto, maging enough yan para sa'yo. Tama? Maging sapat na yan para sa'yo. Lahat kasi na mayroon ka ngayon, bigay ng Diyos para sa'yo. Kaya takailangan mo na naman gawin, magpasalamat ka sa Kanya. Di ba? Anong sinabi ni Jesus? Salamat, Ama. Di ba? Kung ano ang mayroon ako rito, ipagpapasalamat ko. Yan yung narinigan eh. Tama? So kung ano mayroon tayo ngayon, ipagpapasalamat na natin sa Panginoon. Kung mayroon pa niyang darating, ang Diyos yung bahala po niya. Amen? Okay. Pangalawa, sabi dito sa ating pangalawa, every time we thank God, we show that God is faithful at all times. His word, tapat ang Panginoon para sa atin. Dito ako na masaya ako na sa ganyang sitwasyon. Kasi yung pangako ng Panginoon ay ginagawa niya yan talaga. Amen, no? At hindi po nagbibiroan niya sa atin. He is faithful. Yung pinapapasalamat natin sa pagkatapat natin sa buhay natin. Kung mayroon
tapat, tao yung hindi tapat. Ang Diyos talaga dito ay tapat. Okay? Anong sinabi niya po dito sa awit? Sabi niya po dito sa awit, God's word is true. And everything He does is right. His words, di ba? And then ang sabi niya dito, and everything He does is right. Yung kanyang salita ay ating masasabing totoo, sure. Yung kanyang ginagawa ay ating maasahan. Gagawin talaga yun ng Panginoon. Okay? Ito yung nire-remind sa atin ang awit. Kaya huwag natin sabihin ang Diyos, yung kanyang salita ay siya nagsisinungaling. Hindi ho. Yung kanyang ginagawa ay hindi niya tinutupad. Hindi rin ho. Tinutupad niya yun. Ang sabi nito mga kapatid, basahin niyo dyan. Every single action God takes is sure and steady. Every word He speak is always good. And true, He keeps every promise always. His unfailing love will never quit. Amen po ba? Kung may naman hindi mapapanaligan yung tao eh. Pero lahat ang sinasabi ng Panginoon ay totoo. True. Sure. At matahal ba ating masasabi, tapat ang ating Panginoon. His words, His action, ginagawa niya yun sa ating lahat. Di ba ang sarap basahin ang awit? Ang sabi niya, God's word is true. And then, everything He does is right. Isang magandang bagay po ito sa ating buhay. Ang bawat pagkilos ng Diyos ay tiyak. Tama, di ba? Ay tiyak at matatag. Ang bawat salita ng kanyang sinasabi ay palaging mabuti at totoo. Di po ba? Then tinutupad niya ang bawat pangako. Palagi. Ang kanyang hindi nagkukulang na pag-ibig ay hindi matatapos o titigil. Ganun ang Panginoon. Bakit ko masabing titigil? Mula noon hanggang ngayon, inaalala ng Diyos yung tao. Tama ho? Kaya ang Panginoon, paniwalaan natin sapagkat ang salita na niya ay totoo. Marami pong mga references in the Bible, mapapansin po natin ngayon, hindi natin kayang ubusin. Marami pong magpapatunay na ang Panginoon ay tapat sa lahat ng kanyang ginawa. Wala kailan man na siya ay nagsinungaling. Lahat ay totoo at yun ay maaasahan. Amen? Kaya, ang Panginoon maging sa mga oras na ito, ako po'y naniniwala, siya po ay gumagawa. Tama at totoo. At tinatapos niya ang dapat niyang tapusin. Ginagawa niya yun kasi gusto niyang patunayan sa atin. Amen, no? Tingnan niyo po, yung Panginoong Hesus, maging si Apostol Paul. Sila mismo, mapapansin po natin yung katapatan ng ating Diyos. Nung nilapit niya, hindi ba ginawa ng Panginoon? Sabi ng Panginoon, salamat sa limang tinapay at sa dalawang isda. Ano po yung nangyari? Marami po yung napakain. Dumami yung kanilang pagkain. Lumabis pa yung pagkain nila. Ilang kain pa yung kanilang naibag? Napakarami pa. He is a faithful God. Totoo ang kanyang sinasabi. Eh? So, pangatlo, mga kapatid, apat na. Every time we thank God, we show that He will glorify His great name. Okay? So, sa tuwing nagpapasalamat tayo sa Diyos, ay pinakikita natin na niluluwalhatin natin ang kanyang dakilang pangalan. Tama po? Once na ikaw ay lagi nagpapasalamat, isang magandang bagay na pinakikita mo ito sa kanya. Niluluwalhatin mo siya, tinataas mo ang kanyang dakilang pangalan. Okay? And then sabi niya, sa 69 verse 30 ng awit, I will praise God's name in song and glorify Him with thanksgiving. Okay? The good news, every time you thank Him for everything He's done for you, you bring more glory to His name.
Ang saya, di ba? Kapag ikaw ay nagpapasalamat, so makikita nyo, sa buhay mo, lagi na lang binibigas mo ang Panginoon. Tama? Magtataka sa iyo ang tao, bakit natin isang papasalamat sa buhay? Ano kung ginagawa sa kanya? Alam niyo po, wala pong makababaya sa ginagawa ng Diyos sa buhay natin lahat. Wala pong katumbas na halaga yung binibigay niya sa ating kasiyahan. Every time na tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon, lagi naman tayo sinusugilian ng Panginoon. Okay? Kung lagi tayo natutulad doon sa 2 Corinthians 4:15, ito yung binanggit ni Paul, di po ba? Na marami po yung magpapalawag, marami po yung magpapasalamat. O, di ba? Marami yung magpapasalamat dahil sa iyo. Sa pagtitiis na ito, sabi ni Paul, may hardship. Alam niyo kung sino yung magbibenefits nito, magbibenefisyo, sabi niya, walang iba kundi dito, maraming papasalamat sa Panginoon. I-glorify natin yung ating Panginoon. Huwag yung mga sarili natin. Okay? Huwag natin i-glorify. Huwag tayo magpa-embrace. So siguro, ang ibigay natin ay yun sa Panginoon. So sometimes, I pray dito in the pulpit. Minsan sabi ko, Lord, itago niyo kami sa lilimon ng yung cross. Huwag yung kalooban namin. Gusto natin na magkita talaga yung kanyang nais. Hindi yung gusto natin. Tama po? So, kaya sabi niya dito, sa binabanggit natin na good news, every time you thank Him for everything is done for you, you bring more glory to His name. Lahat sa maliit o sa malaki, di ba? Nagbibigay ka, inaangat mo yung buhay, yung ating Panginoon sa iyong buhay. Huwag mong iangat yung sarili mo. Hayaan mo na iangat at iangat yung Panginoon sa buhay mo. Ano man yung ginagawa sa iyo, ano man yung nangyayari sa iyo ngayon, again, lagi mo magpasalamat. Isabi mo lagi yung pangalan ng Panginoon, kailangan mo siya lagi. Kasi kung hindi dahil sa kanya, wala naman tayo. Tama po? Okay, sabi niya sa aklat ng 1 Corinthians 10:31, sabi niya, the answer is, if you eat or drink, or if you do anything, do it all for the glory of God. Dahil ano yung ginagawa natin? Ibigay mo yung glory sa Panginoon. Huwag mong kukunin yung glory niya, yung glory para sa kanya. Huwag mong kunin. Ibigay mo doon sa Panginoon. Whether you eat or drink, whatever you do, sabi niya, magpasalamat ka. Glorify His name. So kinakailangan, lagi natin ginoglorify ang God. Sa lahat ng ginagawa natin, kung ikaw man ay nakapasa ng exam, nagtagumpay man sa anumang mga bagay, Lord, salamat. Diba sabi ko sa inyo kanina na kung ano man yung nangyayari sa iyo ngayon kahit may mga tao tumulong sa iyo, ang punong tulog pa rin talaga yan, walang iba, kundi ang ating Panginoon. Babalik yun dun eh. Kasi siya po yung nagpadala niyan. Kung bakit ka kayo natutunan, dahil siya yung nagpadala, parang matuto ka. Tama po. Kung bakit ka ngayon nagtagumpay, sapagkat nagpadala siya ng tao para ikaw ay magtagumpay, nanggaling pa rin yun sa Panginoon. So let us glorify God. Okay? Ano man yung ginagawa natin sa pagkain? Sino na nalangin sa iyo sa pagkain pa dito? Sino sa iyo na nalangin pag umiinom? Sino na nalangin sa bawat umaga sa pagkain? Lord, salamat, salamat. Di ba? Ipagsigawan natin sa buhay natin, i-glorify natin yung ating Panginoon. Di ba? Isipin nyo, minsan natutulog ako, minsan natutulog ha. Yung parang, yung sumisigaw ako na parang hindi ako makakilig, sumisigaw talaga ako. Hindi ko alam, hindi ako makagalaw. Anong tawag nun? Oh, di ba minsan, naranasan niya rin yun? Kaya alam nyo, kinagalong ako po ay makakalagbo doon. Lord, salamat. Kasi minsan dumadating, hindi lang ako yung nakaka-experience nito. Marahin kayo rin ay nakaka-experience ng ganyan. So, let us glorify God. Because of Him, tayo buhay. Amen, no? Yan yung isang magandang bagay sa pagpapasalamat eh. Ito yung nagiging bunga ng ating pagpapasalamat sa ating Panginoon. Okay, no? Okay. So, ito mga kapatid ang ating panghuli. Panghuli, every time we thank God, we show that He is the source of all things. Tama po ba? Yung bata noon, di ba?
So, prerubay na talaga yun ng Panginoon. Instrument na talaga yun ng Panginoon yung bata. Tama ho? Doon ang galing eh. Pero lahat ng bagay yun ay talagang nakahanda na talaga siya. Yung timing, time na talaga yun. Timing na, kung timing yung pag-usapan, ganun talaga na yun na mangyayari. Kasi ang lahat ng bagay na mayroon tayo ngayon, mga kapatid, lahat ang pinagmulan nito, walang iba doon kundi sa ating Panginoon. Kaya ano sinabi ni Jesus? Salamat, Ama. Diba? Salamat, Ama. Sabi niya dito, every time we thank God, show that He is the source of all things. Sa tuwing nagpapasalamat tayo sa Diyos, ay pinakikita natin na Siya ang pinagmulan ng lahat ng bagay. Buksan po niya yung Biblia. Sa Psalm 16 verse 2, I said to the Lord, You are my Lord, every good thing I have comes from you. So, pinatutunayan ng talata na ito, na lahat ay nanggaling sa Kanya. Lahat ng mga mabubuting bagay, wala naman nanggaling sa Panginoon masama eh. Tama ko ba? O, sabi ko dyan, I said to the Lord, You are my Lord, every good thing I have comes from you. Di po ha? Anong mayroon po tayo? Pwede niyo bang tingnan yung sarili natin, yung bahay ninyo, yung anak? Pwede niyo po tingnan yun eh. Anong mayroon mangyayon kayo ngayon? Ano yung mga mabubuting bagay? Walang masama ho. Lahat ng mayroon kayo ngayon sa bahay niyo, walang yung masama. Kaya kayo naririyan eh. Dahil mabuti po yung nabigay. Nangyari lang yun sa pamagitan ninyo, kinuha ninyo, nilagay ninyo yun sa loob dahil alam ninyo yung mabuti yun. Tama po? Pero lahat ng bagay na mayroon na yan, ang pinanggalingan niya, walang iba kundi sa atin. Paano? I mean, wala naman po kasi sa ginawang masama. May binigay ba siyang masama sa atin? Masabi nga ng Panginoon, pinapapatakoy yung ulan sa atin. Ikaw ba, yung bata ay maghingi ng isda, ay bibigyan mo siya ng ahas? O yung tinapay, maghingi sa iyo yung anak, o bibigyan mo siya ng bato? Hindi ganun, ha? Dahil mabuti ang ating Panginoon, mabuti yung bibigyan sa iyo. Amen, ha? And then, ang sabi ko dito sa Deuteronomy 8:18, tingnan nyo, but remember the Lord your God, it is He who gives you the power. Energy. Alam niyo kung nagagalit, kung mayroon tayo ngayon lakas? Alam niyo kung saan niya nagalit? Sa Diyos. Power. Kung bakit malakas ka ngayon, bakit energetic ka ngayon, nang dahil niya nga sa Panginoon. Hindi mo naman makukuha yung pangarap mo, hindi mo naman makukuha yung mga ninanais mo kung wala kang lakas. Kaya tandaan, ang lakas na mayroon ka ngayon, buhay sa Panginoon. Bawat galaw ng iyong kamay, alam niyo kung saan niya nanggaling. Bawat salita, bawat lakad, saan lang tayo pumunta, ayan yung sinabi ng Panginoon, pinaalala niya lang. Sabi, alalahanin ninyo kung saan nanggagaling yung lakas ninyo. O, di ba? Yan yung sinabi ng Rome. But remember the Lord your God. O, di ba? It is who gives you the power to become rich. Diba? Keeping the agreement He promised to your ancestors as it is today. Pwede mo natin palupakan ng Panginoon? Diba? Ako, mayroon ako ngayong lakas, nakalalakad ako, diba? Nakakapaghahanap buhay ako kung hindi lang siguro dahil sa Diyos, wala eh. Diba? Kung hindi ako ingatan ng Panginoon, ano kaya yung ating sarili? Para siguro akong sasakyan na walang preno kung saan lang pupunta. Ganun yung walang Diyos. Kaya alam dapat ng lahat ng tao, ito believers or unbelievers. Dahil ang Diyos ay ganun. Ang sabi lang naman niya, alalahan ninyo ako na ang lakas ninyo na galing sa akin yan. Kung kayo man ay lumating sa punto na sumagana. Di ba? Dumating man sa punto na kayo ay sumagana, alalahan ninyo kung saan nagagaling ang lakas ninyo. Amen? Wala na lang tayong
pinagmamayabang dito, wala talaga. Kasi sa oras, isang bagay lang. Huwag naman, inipin po. Alam mo ba, magtatalan ng isang paa? O palagay ninyo? Kulang na, di ba? Eh kahit galiri nga lang po, wala yun, kulang na yun. So, nire-remind tayo ng Panginoon. Huwag niyo akong kalilimutan. Di ba? Huwag niyo akong kalilimutan. Kasi yung kung ano man mayroon kayo ngayon, kung yun man ay galing sa pagpapagal at bunga ng pagpapagal ninyo, hindi pa rin may kagala kung saan ang galing yung lakas mo. Tama ho? Kaya kahit sabihin natin sa bunga ng aking paglakas ito, yung aking pagpupul, tama. Hindi ako nun disagree. Iyan yung sapagkat masipag ka. Ginawa mo talaga lahat ng yan. Pero alam mo kapatid, kung bakit nagpawis ka, nangyari yung lahat ng bagay na yan. Kasi yung lakas ng power yung binibigay sa iyo, kung kanino nanggaling, sa kanilang magpasalamat sa ating Panginoon. Huwag mo siyang kalilitaan. Sabi ng Ecclesiastes, Wede. Huwag yung tirang lakas talang yung pinapapasalamat mo. Naalala niyo po si Samson. Naalala niyo si Samson, mga kapatid? Saan nagaling yung kanyang lakas? Sa buhok, di po ba? Ayan. Ano ang kabiling bininan? Huwag siya pagugupita. Pero tingnan niyo, mga kapatid, hindi pinagubuti ng kanyang magulang. Pero tingnan niyo po kung bakit, na paano, bakit nawala yung lakas ni Samson. Kasi dito nagmumula sa kanya, yun pa yung takubilin ng Panginoon. Lahat sa atin mayroong takubilin. Alamin. Di ba? Hanggang sa dumating yung punto, ay mayroong babae na ang pangalan ay Delilah. O, di ba? Kinumulit siya ng ni Delilah na kung saan nagagaling ang kanyang lakas. At sinasagot naman siya, isang so, tatalian mo ako ng ganito. Pero kasi lahat ng ganito, kung ano yung tali mo, ayan, hindi na ako dyan makakaalis o makakalag. Pero, pag-alis nila yung pagkalikot, o ayan mga Palestinyo, Palestinyan, biglan niya, nakakalag. And then, pangalawa, ganun pa rin, pangatlo, ganun pa rin. At pang-apat, anong nangyari? Maniwala kayo ang lakas natin galing sa Diyos. Kaya kung mayroon na siyang paalala, huwag natin sumugan siya. Tama ho? Dahil sa dumating na po yun, nung nakulitan na po talaga, ikaw, hindi ka nagsabi ng totoo, nagsisinungan sa akin. Kaya ang nangyari po, sinabi na po ng totoo ni Samson kung paano mawawala o kung saan ang gagaling ang kanyang lakas. Nung nalaman ni Delilah na nagsabi ng totoo si Samson, anong ginawa po? Nung natulog po si Samson, ginupitan. Nung gumipit, ginupitan po, sakto. Ando naman yung mga Palestine. Sumigaw, andito. Hindi naman kakalaw si Samson. Kapatid at kaibigan, ang lakas mo ay galing sa Diyos. Kapag siya ay sumigaw ang Panginoon, tumulong ka sa kanya. Huwag mong hayaang matali ka sa ganitong mga bagay. Huwag kang patatali sa mga ganyang mga bagay. Naintindihan? Kasi ang lakas na mayroon ka ngayon, lakas siya na binibig sa'yo ng Diyos na gabitin mo sa kanya. Tama ho? Ano po yung nangyari? Dinukit ang kanyang mata ng mga Palestinian. Pero, unti-unti bumabalik ang kanyang, oh, kasi ako, hindi naman pumunting hindi hahaba. Humaba at humaba unti-unti. And then, dumating yung pagkakataon, sabi sa Diyos sa Panginoon, isang pagkakataon na lang. Itong natitira kong buhay, gagamitin ko ba sa iyo? Ito yung sinasabi ko sa inyo, huwag nang dumating sana sa ganito. Pero, naging maganda pa rin
yung naging sagot ni Samson o naging na-realize niya yung kanyang sitwasyon. At alam niyo, sabi niya, ito na lang, Panginoon, yung pagkakataon, iaalay ko ito sa iyo, sapagkat ang lakas ko ay nagagalit sa iyo. At siya po ay pinasok po doon sa isang templo at hinawakan niya yung pinakapuno talaga ng pader na iyon. Nanumbay ang kanyang lakas doon. Pinagtawaran po siya ng mga Palestina. Pero alam niyo, dahil sa hiningi niya na wala nang gusto niya lang talaga magbigay na lang ng kapurihan ng Panginoon, ginawa niya yun at kanyang tinula yung puste kasama siya na namatay. Pero alam niyo, mas marami pa po siyang namatay at napatay nung ginuhok niya yung puste kaysa nung siya ay nabubuhay pa. Kung sa aming malakas siya, kunti ang kanyang nagawa. Nung siya ay humingi sa Panginoon sa natitira niyang lakas, doon lamang mas dumami pa ang kanyang napatay. Mas marami pa yung kanyang nagawa kaysa noong ano pa siya, nung maganda pa yung katawan. Again, kinikwento ko ito sa inyo para gamitin natin natin yung lakas na tagay natin ngayon. Gamitin mo yan na hindi na sana umabubas sa mundo niya. Amen? So, sa kawalan ng buhay ni Samson, binigay niya pa rin sa Panginoon yung buhay niya. Amen? So, habang tayo ay may lakas, tulad ng aking nababanggit ko po sa inyo, ang lakas na ito, lakas na binigay sa inyo ng Panginoon. Kapag ito ay mapamali, yung langit natin lakas na binigay niya, tayo naman ninyo matatalo. Amen? Praise God? Sabi po sa ating pagwakas, always be thankful to God because that is one's time. Very simple. Lagi mo pasalamat tayo sa Panginoon sapagkat ito yung tama. Tama na magpasalamat tayo sa Panginoon. The book of 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, give thanks to all circumstances because this is God's will for you. Tama? Ayan, yung binabanggit po dito sa 1 Thessalonians 5:18. Pwede ko diba lang ilalagay yung ano niya. Lahat ng bagay ay pagpasalamat mo sapagkat yun ay kaloob ng ating Panginoon. Amen? So, salamat sa bawat isa. Huwag kalilitan na magpasalamat sa Panginoon. Purihin ng Diyos, tayo po'y manalangin. O Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, kami po, O Diyos, ay narito. Lord, very thankful kami pa yung kanyang sapagkat malalakas kami ngayon. We use our strength, we use our power, O God, to give glory, but to glorify your name, Lord. Lord, thank you, Panginoon, na binigay itong isa sa amin to realize, Panginoon. Thank you for the manifestations of your Holy Spirit, O God, to deliver this message, O God. Lord, maraming pong salamat. Pagpalaan niyo ang bawat isa sa amin, tulad ng Diyos, sa buhay ni Samson. Yung lakas na mayroon siya na dapat gamitin para sa iyo. Lord, huwag namin pinagad na isa sa walang bahala ang mga bagay na katulad nito. Sapagkat ito ay binigay ninyo hindi lang para sa buhay namin eh. Huwag kami magiging makasarili. Huwag namin kukunin na aliin na itong lakas na ito ay amin. Sapagkat kapag ito ay ginawa ninyo at kunin, parang maluwa po kami. Mawala kami ng lakas, mawala na rin kami ng hanap lahat. Subalit, Lord, salamat, sapagkat binigay niyo sa amin ang insight to find God na para unawain, intindihin yung buhay namin bilang tagapaglingkod o bilang anak ng Diyos. Salamat, Panginoon. Purihin kayo sa tayong pangalan ni Jesus ang lahat ay magsabi na. Amen. God bless you sa amin.